Oh, ito na yung air guide niya. So, yan yung itsura niya. So, good morning mga master. So, ito na naman tayo sa another upgrade session natin sa ating Aerox S. So, what we got here is a Koso super light fan. So, ito yung nasa likod ng radiator. So, mamaya kakalasin natin to. Actually, hindi mo siya bubong kakalasin. Iusog lang. And then, this one, syempre, ito yung dun sa may gear oil. So, nakayamanin tayo. Pero pag magpapalit kasi tayo, medyo ang tagal ng proseso. So, nakita ko red. Terno ng mga pair niya. So, gusto ko to para mas mabilis. And then, this one. So, visor. May bago tayong visor. So, papalitan natin yung visor natin with this one. Ganda, diba? So, yan. Then, ayun, yun ang ating gagawin for today. So, okay, samahan nyo mga master. Right, let's do this. So, ayun mga master. So, eto nga, nire-review natin ngayon yung Koso Superflow Cooling Fan, which is lighter, basically lighter than the stock fan ng Aerox natin. So, mas magaan siya compare sa stock fan, sa stock na fan ng Aerox sa magneto side. Meaning mas magaan, mas mabilis yung rotation, meaning more power sa engine kasi less weight and less tension on the opposite side. Kasi nga, mas magaan na siya, basically. And as per product info, mas napapalamig niya ng 10 to 20% more compare sa stock fan. If not mistaken, nasa 3 to 6 degrees Celsius din yung natutulong niya. Which is very important talaga, lalong-lalo na dun sa mga loaded engine. Lalo na tong set ko talagang sobrang mainit siya eh. Kasi naka 195cc ako. Lalo na pag medyo kumakarga na tayo ng takbo, talagang mararamdaman mo yung init ng makina, yung singaw sa ilalim. So yun mga master, tinanggal natin yung Z, yung matting, then binuksan din natin tong sa side skirt para open natin siya ng mas maluwag para makuha natin yung fan ng maayos para hindi tamaan yung radiator natin. You need something to counter stop this knot para matanggal mo itong tabla na to. The comparison between the Koso light fan between the stock one. So, obviously, mas malaki yung stock compared dun sa Koso. But, makikita natin, tingnan natin yung pagitan ng yung mga blades niya almost the same lang naman din yung pagitan. Pero, when it comes to weight, mas magaan nga talaga yung Koso. Yeah. So, that's the difference of the two. And Koso comes with this one. So, kakabit dun sa may cover. Mamaya pakita natin kung saan to. Okay.
So we're using the Koso light fan and the Koso ignition coil. So by the way guys, tinanggal ko pala yung sa part ng radiator na upper part lang ha. Hindi ko na tinanggal to. Pero hindi natin kailangan mag fully bleed. So there you go. So re-repaint lang natin to. Going to repaint this and lilinisin na din since nabaklas ko na. So yan. Alright. Ang tawag nilang air guard. Hindi siya nakakabit. Kabit na. So ayun, ba't nga ba tayo nagkabit ng light fan ng Koso? Para additional dun sa cooling system. So bukod dun sa 2 rows radiator natin, makakatulong din to sa pagpapalamig ng engine natin. Ito rin yung nakakabit sa may magneto side natin, no? So ayan. Okay. Ito na siya mga master, ganyan yung itsura niya. Try natin. Right. So may air guide niya para nga naman mas maganda yung pasok ng hangin. Right, Koso. Shoutout sa Koso. Right, balik na natin lahat. Woo, thank you.